Ibinalita natin kahapon dito sa Frontline Pilipinas ang pamamaril ng mga Police Valenzuela sa isang 18 anyos na may special needs. Kinilala na ang police na namaril sa biktima at gumugulong na raw ang investigasyon. Pero lumapit na rin sa inyong lingkod ang ina ng biktima para humingi ng tulong. Lumang iyang police na yon! Pinatay yung anak ko! Hindi nangagaw ng baril ang anak ko. Yan ang paninindigan ni Nanay Helen Arnigo matapos mamatay ang anak niya sa kamay ng mga pulis sa isang raid sa Tupada sa Valenzuela. Sa kwento kasi ng mga pulis, nakipagbuno raw ang biktimang si Edwin Arnigo sa isa sa mga raiding team at tinangkaraw agawin ang baril nito, kaya nabaril siya. Pero hindi yan matanggap ng ina ni Edwin. At saka ang sabi nila, sir, bang agaw ng baril? Imposible, sir, kasi yung anak ko na yung sir, takot po yun sa baril, takot po sa pulis. Paano mang agaw? Sobrang payat ng anak ko. Itutulak nga lang po nung kalaro niya yun, matutumba na. Lalo na pa kaya yung pulis? E ang pulis, sir, di ba, Sir Tulpo? Apo. Bago ka maging pulis, lahat ng mahirap na training na pagdadaanan mo ay dadaan ka dun. Correct. Para ka maging pulis. Imposibleng maagawan yung pulis na yun. Dahil dito, dumiretso na tayo sa hepe ng Valenzuela PNP. Sinabi niya na nangagaw daw. Bakit daw po nangagaw ng baril itong bata? Yun lang po sabi niya, nangagaw. Kasi may hawak po siyang suspect na may manok. Tapos sa kabilang kamay po na yung inaagaw yung baril niya. Yun ang kanyang... Teka muna, meron siyang hawak na suspect. Hindi ito si Edwin yung hawak-hawak niya. Ibang suspect. Ibang suspect po. So, meron siyang hawak na ibang suspect na may hawak-hawak ng manok, nandun sa tupadahan. Apo. Tapos Apo. Ngayon, dumating sa eksena itong si Edwin at agawin yung baril. Opo, yun ang sabi po niya. Git ni Nana Helen, wala raw dahilan si Edwin na mag-agaw ng baril. Lalo't kilala raw siyang mabait na bata sa kanilang lugar. Yung anak niyo po ba may record na violente at nananakit? Hindi po, sir. Nakikipag-away? Hindi po. Wala pong record yung anak ko ganun, sir. Hindi po nagwa-wild yung anak ko, sir. Sobrang bait po nun. Lahat pong na makita niyang tao na hirap, na bit yung kung ano mang mga pinamili, bigla po yung nagtutulong po agad yun. Makita niya pong nahirapan, tumutulong po agad yung anak ko na yun. Hindi po yung naghihingi ng kapalit, sir. At saka lahat po ng bata dito, sir, mga kaibigan niya po, matanda man o bata, lahat po sa buong Assumption ng Lingunan, sobrang bait po ng anak ko noon sa kanila lahat dito. Kilala po yung anak ko dito, sir. Aminado naman ang Valenzuela PNP na hindi nga nasunod ang training sa mga sitwasyong may nangaago ng baril. Yeah, yung tinutumbok po ni Madam, tama po yun. Yun ang po tinitingnan ko. Apo. Eh, sabi ko, tama po siya, may training nga. Bakit ganun? Apo. Diba? Eh, yung totoo siya, ano ba naman yung sabong lang yan? Dapat mag-concentrate tayo dun sa... Yung safety kagad, wala man dahil lang para magkasakit. Pero that doesn't mean na talaga nang-ago yung bata. Ang sinasabi lang ni ma'am, na kung sakali man example talagang totoo, kunyari lang, dapat ginamit yung kanyang training. So yan dito po, pa lang, A, hindi ka panipaniwala dahil special child, mga ngago ng baril, peace-loving citizen, mahal na mahal ng mga tao dun sa lugar, matulungin, and then here comes this police, all of a sudden, sabi niya, nangago ng baril, at yeah. Kung totoo man talaga inaagawan siya ng baril, di sana kasama sa training niya kung paano i-pacify yung isang tao, equalize yung isang tao na nanggagaw ng baril. Kaya, hindi maiwasan ngayon ni Nanay Helen na pag-iisipan ng masama ang mga pulis, lalo't wala siyang nakikita ng dahilan para paputukan ng kanyang anak. Colonel, talagang ano sila, sir? Talagang ano talaga siya na pumatay ng tao? Kasi pag tutok ng baril sa giliran ng anak ko, talagang pinutok ko agad. Marami pong gustong tumistigo, sir, pero takot sila dahil pulis po yung kalaban. Kahapon, hindi pa pinangalanan kung sino ang bumaril kay Edwin. Pero kanina sa Idol in Action, sinabi na kung sino ang namaril na pulis at kung nasaan siya ngayon. Ano pangalan po ng pulis, sir, na sangkot si yung sa pamamaril? Sergeant Salcedo po. Sergeant Salcedo. Okay, ano pong ginawa niyo agad kay Sergeant Salcedo after the incident po, sir, Colonel? Ginawa ko sa kanya, restrictive custody ko muna siya, hindi siya pwedeng umuwi. Tapos agad-agad, pinaimbestigahan ko po siya. Tapos sinabay ko na po yung administrative. Hawak na ngayon ng NBI ang kaso. At nangako tayo kay Nanay Helen na tututukan natin ito.
para makamit nila ang hustisya. Okay. Gusto ko pong malaman sa mga pulis na pumatay sa anak ko. Saan na po? Ang damit ng anak ko, sir. Nasaan? Patay na po yung anak ko. Pinalaggan nila papunta sa Sabungan. Pagkatapos po, hinubaran nila. Yung anak ko may tamang baril, wala ng damit pang itaas. Hanggang sinugod po sa emergency ng karuwatan, wala na pong damit. Colonel, nasaan na po yung damit? Nasaan na yung damit ng anak ko? I-check ko po. Gusto ko po lahat ng nag-read dyan sa Sabungan na yan ng Assumption Lingunan. Alisin po sila, tanggalin po sila sa serbisyo at makulong po sila habang buhay, sir. At saka hindi po pwede, sir, na nilagay ng mga pulis doon tonight na hindi murder. Murder po yun, sir, kasi pinatay po yung anak ko. Binaril po, talagang tinutok po talaga. Hindi lang tutok, talagang dinikit pa ang baril sa gitagiliran ng anak ko. Kaya, sir, pahangawain mo, sir. Tulungan mo kaming matamit ang mustisya, sir. Nay, ito po mangyari. Pababayaan po natin yung NBI na tingnan po kung ano po yung kasong pwede maisampa. Hayaan po natin muna sila mag-imbestiga. And then tayo po, ma'am, tututok na lang sa NBI kung ano po yung mga kailangan pa nila, kung paano tayo makatulong sa kanila. Then ibibigay po natin.